Bago po ang lahat, huwag niyo pong kalilimutang mag-subscribe, like, and share at i-click ang notification bell para sa mga upcoming videos. Kung minsan, ang inaakala nating maliit na bagay ay siya palang malaki ang pakinabang, lalo na kung iuugnay sa material na aspekto. Ganito ang tema ng ating kwento ngayon. Bulila na si Froilan sa kanyang mga magulang. Nag-iisa lamang siyang anak. Mula siya sa mayamang angkan. Ang kanyang ama ay panlima sa 6 na magkakapatid. Apo siya ni Don Florentino, isa sa pinakamayaman sa kanilang bayan. Noong siya ay 16 na taong gulang noon, nasawi ang kanyang mga magulang sa isang road accident. Nabundol ng malaking truck ang sinasakyang kotse ng mga ito at nahulog sa bangin. Mula noon, si Don Florentino na ang gumabay at nagsilbi niyang magulang. Kaya naman, naging malapit siya rito. Katunayan, siya ang paborito sa 12 apo nito. Kaya naman, kinaiinggitan siya ng kanyang mga pinsan at ng mga anak ni Don Florentino. Dumating ang panahon na naratay sa karamdaman ang matanda. Bukod tanging si Froilan lamang ang nag-aalaga at nagbabantay dito. Katuwang ang mga kasambahay sa mansyon. Ang mga anak ng Don, pati ang mga apo nito, ay bumibisita lamang sa mansyon kapag hindi abala. Total, nandiyan naman daw si Froilan. Pakiwaringan nila. Kapag namatay na raw ang matanda, siguradong malaki ang makukuwang mana nito. Kung si Froilan naman ang tatanungin, ayaw pa niya mawala sa mundo ang kanyang lolo. Bagamat sinabi na ng mga dalubhasa na wala nang lunas ang karamdaman nito. Ngunit umaasa siyang gagaling ang kanyang lolo. Kung kalooban ng Diyos na mawala na ako sa mundo, Froilan, wala tayong magagawa. Pagod na rin ako. Kaya, gusto kong kunin na niya ako upang makasama ko na sa libingan ng iyong lola at ang iyong mga magulang. Kapag pumanaw na ako, ipalibing mo ako sa tabi ng kanilang mga puntod sa ipinagawa kong mausoleo. Seryosong sabi ni Don Florentino. Huwag po kayong magsalita ng ganyan, lolo. Pinapanalangin ko nga sa Diyos na pahabain pa niya ang buhay niyo. Tapos ganyan ang sinasabi ninyo. Madamdaming sagot ni Froilan. Makalipas pa ang mga araw, pinawian na ng buhay si Don Florentino. Labis itong itinalungkot ni Froilan. Ang kakatuwa, sa kabila ng kanilang pagdadalamhati, may nakikita siyang bahid ng saya sa pagmumukha ng kanyang mga kamag-anak. Batid niyang pinag-uusapan ng mga ito ang makukuha nilang mana. Sumagi rin sa isipan ng Pilata ang ganong bagay. Pakiwari niya, mas malaki ang makukuha niyang mana dahil siya ang nag-alaga sa kanyang lolo. Gayunman, kailangan malaman muna niya ang nakasaad sa huling testamento nito. Tiyak na malaki ang parte ng sipsip na yan kay lolo. Narinig niyang panas na sabi
ng kanyang pinsang babae. Sinabi mo pa. Pero, excited na ako sa makukuhang mana ni Daddy. Sabi naman ng kanyang isang pinsan habang nasa lamay sila. Nang dumating ang araw ng pagpapahayag ng abogado ni Don Florentino sa nakasaad sa huling testamento nito, nakalagay na mapupunta sa kanyang mga anak ang tigda 20% ng kanyang ari-arian, kita sa negosyo at mga lupain sa asyenda. Mapupunta naman ang palaisdaan at ang katabi nitong maliit na lupain sa asyenda sa mga kasambahay at mga tapat na mga tauhan nito. Samantala, ikinagulat ng lahat nang sabihin ng abogado ang manang mapupunta kay Froilan. Papaano ba naman kasi mapupunta sa kanya ang isa lamang figurine? Pinagtawanan tuloy siya ng kanyang mga tiyahin, tiyuhin at mga pinsan. Nagpakandahira pa raw siya. Yun ang pala ang kanyang mapapala. Napahiya si Froilan. Nagdamdam sa nangyari. Gayunman, maliit man o malaki, mahalaga sa kanya ang bagay na bigay ng kanyang lolo. Naaalala niya noon ang laging sinasabi nito sa kanya. Ang mga bagay na maliit sa pangmalas ng ibang tao ay huwag mong ituring na gayon, Froilan. Ang mga bagay na mahalaga sa akin ay itinuturing kong malaki. At yun ang ipagkakaloob ko sa iyo. Wika ni Don Florentino noong nabubuhay pa ito. Kaya naman, dala ng kuryosidad, binuksan niya ang figurine upang malaman niya ang nasa loob nito. Kaya na lamang ang kanyang pagkagulat nang tumambad sa kanya ang pagkarami-raming alahas, pera, at iba pang mga bagay na may halaga. May nakita rin siyang titulo ng bahay at lupa. Gayon din ang isang sulat galing sa kanyang lolo. Hindi ko malilimutan ang ginawa mong pagmamalasakit sa akin, Froilan. Aking apo. Tanggapin mo mula sa iyong lolo ang iyong mana. Di hamak na mas malaki. Lingid sa iyong mga kamag-anak. May isa pong biniling asyenda at ipinagawang mansyon sa loob nito para sa iyo at para sa bubuing mong pamilya. Salamat sa iyong tapat na pagmamahal, pag-aalaga at pagmamalasakit sa akin sa buong panahon ng aking buhay sa ilalim ng araw. Muli, maraming salamat sa iyo, Froilan, aking apo. Nagmamahal ang iyong Lolo Florentino. Napahagulhol si Froilan pagkatapos niyang mabasa ang sulat. Hindi dahil sa malaki pala ang natanggap niyang mana rito, kundi dahil sa pagdududa niya sa pangako nito sa kanya. Akala niya wala itong isang salita at kinalimutan na lamang ang kanyang mga sakripisyong nagawa.